Good evening mga ka-squad at syempre, ano oras na dito pa? 7:30 ng gabi. It's 15th of November. Ayan. Nagbihis ako. Minsan lang magbihis. Tignan natin sa salamin. O, diba? O, diba? Ayan yung isa, nagbibihis. Kasi may date kami. Dinner date. O, diba? So, dito kami ngayon sa isang private room. Next naman. So, abangan nyo kung saan kami pupunta. Ha? At, update ko kayo. Doon sa mga, sino ba yun? May nag-share sa aking kanta eh. Yun, sigurado ng pang-Christmas nun. I-reveal ko yung sino yung mga nanalo. Kala nyo ha, masusurprise kayo ha. Yung nag-share lang ng kanta ko, yung ano yun? Wonderful Tonight. Okay, kung sino yung nag-share noon kahapon, at alam mo na kung ano matatay. Surprise gift sa Christmas. Okay! At aalis na kami. Magdadrive pa ako ng mga 30 minutes. Ngayon yung isang happy birthday. Next naman. Okay. Kita-kita ulit tayo, Mia. Ayun yung birthday celebrant. Hindi video kita. Saan tayo mag-date? Saan yung dinner date? Ayan. Right. Pinutin mo first mo. G. Ayan. Malabas na kami sa aming tinutuluyan. Dito tayo. Sa labas tayo. Hindi dyan. Ano? Halika. Come here. Yeah. Ayan. Round table. Solo natin yan. Sige. Thank you ka naman sa mga bumati sa'yo. Ano pa? Kasi baka mag-traffic. Sige na, bye-bye. Drive. Yan, ikaw ngayon ang nasa video. Pag-drive pa kita. Kunin kotse. Next na. Kadit ko. Sana. At dito kami pupunta sa... Wait lang. Miller and Carter Steak. Ayan, papasok na tayo. Ayan yung date natin. Hi, B. Ayan, magtitreat sa amin. Ava no dun po. Mami and dad worked in reputation here. Oh, you've been here. Lahat ba to? May kasama ng size? Ito lang akin, 8 ounce lang ako. Starter ko, calamari muna. What's this? Is that vinegar? Anong gina-in-x-ray ba siya? I think so. Soy sauce. Oil yan, oil. Olive oil. Hindi siya in-x-ray. Wala. Anong ano daw? It's like a mixture of Pang-ilan? mayonnaise and ketchup. Pang-lang What's the taste? Ha? Sarap? Actually, like that a lot, you know. Pagkaano pa yan? Nabatang salad ko. Lettuce. Try natin. Buong lettuce kaya ito ang binigay sa akin. Here's our order. I'm too old to... Happy birthday! Happy birthday! Alak. What were we talking about before? Yeah, Jeremy Clarkson.